Mapagpalang araw na naman po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magtuturo po sa inyo ng karunungan din po. Ang isisig ko po ay depensa sa sarili at puder sa sarili po. Napakabisa po itong aking ibabagay po sa inyo na ipagkakalog po para bago kayo umalis ng bahay ay may protection po kayo sarili. Napakabisa po itong aking ibabagay po sa inyo na pang protection sa inyong sarili para kung halimbawa po nakasalamuha po yung mga mambabarang makukulam ay hindi po kayo basta-basta pasukin po ng kanilang mahika po. Kaya dapat po alamin nyo po ito at isulat nyo na po sa inyong mga libreta para may kaalaman po kayo sa lim na karunungan po na hindi kayo basta-basta po pasukin ng mga masamang espiritu o mangkukulam o mambabarang matigal po sumpa ay makukuhan po kung may alam po kayo na depensa sa sarili at poder po sa sarili. Bago po umalis ng bahay ay mag-alay muna kahit tayo ng panalangin sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat ng isang ama namin at isunod po ang orasyon po na at ihip sa iyo ihip sa kalating basong tubig at inumin po. Ito po ay maiksing puder po sa sarili, mabisang kapangyarihan po ito na depensa sa sarili na puder po. Kaya sana po ay alamin nyo po ito at kumuha na po kayo ng ballpen na papel at ballpen na malinis po at isulat po yung orasyon at gamitin nyo po kung kayo po ay nagdi-devotion, isama nyo po sa devotion ito. Napakabisa po ito. Bago kayo umalis ng bahay ay usarin nyo po sa sarili at ihip po sa inyong sarili o isang kalating tubig at inumin po. Narito po ang orasyon po. Pater omni Jesus salvami. Pater omni Jesus salvami. Pater omni Jesus salvami. Ihip po sa tubig inumin po. Sa dibdib po. Maraming salamat.